Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to Mern's Kitchen. Sa araw na to, magbe-bake naman tayo. Gagawa tayo ng artisan bread. Napakasimple lang itong gawin, so stay tuned. For this bread, we only need 4 ingredients to make this. So kailangan po natin ng 4 cups of flour, 2 cups of water, 1 tablespoon of salt, and 1 tablespoon of yeast. I-measure lang po natin yung ating flour at ilipat ito sa isang mixing bowl. Pagkatapos, yung 2 cups of water natin, dito natin ihalo yung asin at yeast at hahaluin lang natin ito at kailangan po natin mag-antay para ito po ay mag-bloom. At kapag nag-bloom na yung ating yeast, pwede na natin itong ihalo sa flour. Gamit ang ating wooden spoon, i-mix po natin itong mabuti. Pwede din natin gamitin ang ating mga kamay. Sa paggawa po ng artisan bread, hindi po kailangang masahin mabuti yung ating dough. Texture po nito is medyo sticky po siya. Medyo basa po yung ating dough, magdagdag lang po tayo ng few tablespoon of flour at kung medyo dry naman, few tablespoon of warm water lang po. So ganito po yung nahanap nating texture ng ating dough. Pan ng cling wrap at magantay po tayo ng 2 hours para mag-rise po yung ating dough. After 2 hours, dumoble na po yung size ng ating dough. Parang ako lang, doble na rin ang size habang tumatanda. Hehe, joke. So since medyo sticky nga po talaga tong dough na to, bago natin ito lipat sa counter, maglagay po tayo ng flour, pati na rin yung ating kamay bago natin ito hawakan. Para sa second proofing po natin, i-divide ko po itong dough into 2. But if you wanted to divide it into 3 or 4, okay lang po as per your preference. At bago ilipat sa baking tray ang dough, i-form muna natin ito into oval or round shape. And then we will let it rise again for another 40 minutes. Ito na yung ating dough after 40 minutes. Bago natin ito isalang sa oven, kailangan muna natin itong pahiran ng butter at hiwaan ang dough sa bandang gilid at sa ibabaw nito. This is just for the design po, para maganda po yung itsura ng ating tinapay. And then saka natin ito bubudburan ng sesame seeds. Preheat oven at 230 degrees at i-bake ang tinapay for 35 minutes or hanggang maging golden brown ang kulay nito. At para crunchy ang ibabaw ng ating artisan bread, maglagay ng isang basong tubig na mainit sa ilalim ng ating baking pan. Ito na po ang ating artisan bread. Perfect po ang kulay at ang crunchy po ng ibabaw. Salamat pong muli sa inyong panonood. Till our next video. At kung may gusto po kayong ipaluto sa akin, just comment below. Thank you! Please hit subscribe. Hit the ring button for our latest cooking videos. And of course, give us a thumbs up, comment, and share. Thank you! God bless everyone!